Go! Yung kanyang RBC, ito lang. So, kapag mababa, kapag mataas, we're going to suspect na mayroong dehydration na nangyayari sa kanya. Inom ba siya ng tubig? Madalang po eh. So, ganun. Ito, ngayon, yung kanya, yung RBC niya, 8.32. That's within normal, pero medyo malapit ka na sa borderline. Okay, 8.5. Kapag sumataas, we're going to suspect ng dehydration, nagiging concentrated yung dugo. Yun nga lang, ang sabi mo, hindi siya pala inom. No, hindi masyadong pala inom. So, baka kailanganin mo mag-syringe sa kanya, no? Saan po ba kadami? Usually, kung kaya mo maubos actually yung 50 sa isang araw, mas maganda. Oo. Okay. Tapos, ang ano natin sa kanya is ganito. We'll do a follow-up after 2 weeks. Go.
go!